Sa bawat ngiti at kwento ng mga taga rito, sumisilip ang likas nilang husay. Ngayon, saksihan naman natin ang sining na kanilang iaalay, ang pag-awit na magbibigay liwanag at damdamin sa ating paglalakbay. Naroon, huwag kang matatakot sa barilong talim, sa bakas ng madilim. Will never be enough, never be enough. Someone's to go to sea to lead. These hands can hold, but we'll fight it up. Anim na tinig ang nagpakitang gilas sa entablado ng San Quintin Idol. Anim na tinig na sumasalamin sa talento at husay ng mga Quintinian. Anim na tinig na hindi lang basta kumakanta, kundi nagdadala ng damdamin, kwento at pagmamalaki sa kanilang pinagmulan. Sa bawat himig at bawat nota, ramdam ang puso ng bayan. Malikhain, makulay, at buhay na buhay. Mawawala ba naman ang energetic na supporters? Siyempre hindi! Sa bawat hiyaw, palakpak, at sigaw ng pangalan, ramdam mo ang init ng suporta at pagmamalaki. Sila ang tunay na buhay ng paligsahan. Actually, ang San Quintin Idol, nag-start siya way back 2009. So since then, every year, year by year, naghahanap kami ng mga singers, ng mga pinaka-talented singers sa aming bayan. Dahil yan syempre sa dedikasyon at vision ng ating former Mayor Clark Cecil Pichu, siya ang nagpasimula ng San Quintin Idol. From 2009 at hanggang ngayon talagang lumalaban siya at ito na ang masasabi kong pinakamatagal na singing competition, not just in 6 district but I think in buong Pangasinan. Sobrang laki ng naitutulong ng San Quintin Idol sa bayan ng San Quintin when it comes to tourism. Dahil sa pamamagitan ng pagkanta, nahihikayat yung mga ibang believers, ibang talented person o talented Quintinians na mabisita ng mga turista, yung bayan ng San Quintin dahil hindi lamang nature or hindi lamang ecotourism ang maipopromote o maipoprovide ng bayan ng San Quintin, where in fact meron pa tayong mga ganitong magagaling na singers na talagang lumalaban din sa national TV. So makikita natin this time na marami pang ibubuga at ilalabas na talented singers ang bayan ng San Quintin. And hopefully for the next years na nandito tayo sa bayan ng San Quintin ay maipakita palalo at maipagmalaki palalo ang mga talented singers ng bayan ng San Quintin. Sa galing na ipinamalas ng mga kalahok, siguradong hindi naging madali ang trabaho ng mga hurado. Bawat isa'y may kakaibang tinig at presensya sa entablado. Nagpamalas ng puso,
husay at tapang. Isang patunay na sa San Quintin, ang talento ay likas at ang musika ay bahagi na ng buhay. Pabalik sa langit habang tayo ay paakyat. Ako'y Grabe, ang hirap. Magaling yung mga contestants natin, no? So, ang hirap, actually, ang hirap pumili. Kaya, deserve naman nila. Lahat sila. Well, yung talent nila talagang, alam mo, iba-ibang mga talento nitong mga to, no? Iba-ibang genres. Pero kailangan pa nilang improve, ilaban yung mga kung ano man yung talento na nasa kanila. Ang masasabi ko lang po, talagang kailangan po talagang magpursige at makakamit mo rin po yung talagang para sa'yo. Kaya paghahandaan mo po talaga siya ng sobra-sobra. So ang masasabi ko po ngayon is, maraming salamat pa rin po talaga. Na-overwhelm pa rin po kasi ako. Ilang beses na rin po kasi akong sumali ng singing contest dito. And ngayon lang po ako natanghal na Grand Champion. So, napaka-saya po sa puso. Wala po ako masabi. Sobrang saya po. Makikiusap kay Bathala na ika'y hanapin at sabihin ipaalam sa iyo ang nagkalimutan sumpaan na ako'y sa'yo at ika'y aking One thing's for sure, after what we've witnessed, this community is rich with passion, creativity,
talentong hindi lang nagpapakilala sa mga Quintilians, kundi pati na rin sa ganda ng bayan sa buong mundo.